Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-U3. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University at sa atin pong episode po ngayon, we'll be featuring isang balita po patungkol po sa ating mga ginigilo ng mga OFW at inaalay ko rin po ang episode na ito sa napakarami pong OFW supporters at fans at subscribers po ng ating pong YouTube channel dito. Marami po akong ng mga mensahe po na nakukuha mula po sa Saudi Arabia at sa iba pa pong mga karatig bansa sa Middle East, kaya maraming salamat po ulit. At ang episode po na ito ay patungkol po sa mga remittance nga po, hindi lamang ng mga OFW kundi as a whole noong 2018 ang kanila pong datos patungkol po sa mga migrant workers na nag-remit po papunta po sa mga developing countries at kabilang na nga po dito ang bansang Pilipinas, mga ka-U3. At tingnan po natin ang episode po na ito at ang article na ito ng ABS-CBN News, of course. Ito po ay galing sa Associated Press, I believe. At let's zoom past those and let's go here in the initial phrases and paragraphs here for this article. It talks about yung money transfer nga po sa mga poor and developing countries na nagtamo nga po ng fresh na record noong 2018 and should become their largest source of external financing this year. So ito po ay ayon po sa report nga po ng World Bank noong Monday. At sinasabi din nga po dito na yung mga bangko po na ito, ang problema lang nga po ay ang nag-charge nga po ng sobra yung mga money transfer operators at mga bangko at yun po yung nakaka-apekto po sa gains ng migration, but overall sinasabi ng migrant workers and others ang na nagpapadala po sa kanila pong home country umabot po ng $529 billion dollars to low and middle income countries last year, up ng 9.6% from the year before, which had also been a record. So in short po, meron pong naging momentum po since last year sa pag-increase po sa pagdami ng mga remittances nga po ng mga foreign workers sa kanilang home country. So yung mga money transfer po na ito should hit 550 billion this year at this will be the largest source of external finance according to the bank. Money transfers were up 12% to 131 billion for South Asia. So that includes, India and other countries, and almost 7% for East Asia. Of course, that includes Taiwan, Korea, Japan, reaching $143 billion. Ang mga taga-Sub-Saharan Africa naman, merong 10% na increase at 46 billion according to the bank. So yan po ang mga updates nga po for the foreign countries na nagre-remit po pabalik ng kanilang home country, lalong-lalo na sa mga developing countries. Kapag hindi po natin sinali mga ka-U3 ang China, ang mga remittance nga po, it will amount to around $462 billion. So mas marami po ito sa foreign direct investment over the period, which stood at $344 billion. Among the development goals po ng United Nations in 2015 was reducing the cost of remittances to 3%. Pero ang problema nga po, dahil sa mga gahaman nga po, mga bangko at mga money transfer operators, on average nga po, ang kanila pong sinacharge ay actually 11% sa first quarter ng 2009 sa taon po na ito. At yung mga post offices naman, nag-charge sila ng 7%. Okay? According sa statement po, the high costs of money transfers reduced the benefits of migration. So yun yung isa sa mga problema. Siyempre, dahil meron silang kinakaltas na mga amount po sa each na remittance po na pumupunta at bumabalik sa mga home countries na mga ito. Sinasabi din dito ni Dilip Ratha na ang lead author nga po ng report na ito, renegotiating exclusive partnerships and letting new players operate through national post offices, bank, and telecommunications companies will increase competition and lower remittance prices. So yun po ang concluding statements po ng article na ito. At sa ating article po, syempre that was about the overall po na pag-remit po ng mga foreign workers, mga migrant workers back to their home country. Syempre, dahil ito ay
dahil marami sa mga Pilipino, mga foreign workers, let's go to a feature here ng Manila Times related with remittances naman ng mga OFW natin noong taong 2018. Sinasabi dito na ang money sent home ng mga OFW nga po ay nagkaroon ng record high noong December, in the process also raising the full year tally to what the BSP described as the highest annual level to date. So 3.15 billion po noong December 2018 ang mga naging remittance nga po ng ating mga kababayan sa labas ng bansa. Ang mga personal remittances naman ay mas mataas ng 3.6% higher. Okay. Mas mataas nga po ng 3.6% kumpara sa previous peak of 3.04 billion a year before that. So yun po ang mga datos po na nakalap po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sinasabi din po dito na ang resulta po ay nagbigay ng yearly tally na 32.21 billion. So up ito ng 3.0% or 3% mula sa 2017 na figures po. So tumaas po tayo ng 3% sa mga remittances. Sinasabi din po ng BSP na ang growth in personal remittances during the year was driven by remittance inflows from land-based OFs with work contracts of 1 year or more, and remittances from both sea-based and land-based OFs with work contracts of less than 1 year, which rose annually by 2.8% and 4.6% respectively. Okay. Sinasabi din po dito mga ka-U3 na it added that personal remittances were a major driver of domestic consumption and accounted for 9.7% of gross domestic product and 8.1% of gross national income last year. At sa mga bansa naman po na nakapag-contribute ng pinakamatataas na increase po, ito po ay ang United States at Canada noong December 2018. At sinasabi din po dito na almost 79% ng total cash remittance po for 2018 nanggaling sa mga bansang ito: Amerika, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Singapore, Japan, the United Kingdom, Qatar, Canada, Germany, and Hong Kong. So ito po yung mga nasa almost 80% na pinagmulan po ng mga remittances po ng ating mga overseas Filipino workers po na pabalik ng Pilipinas. So ano pong masasabi niyo dito mga ka-U3? I was able to look into and calculate yung 3.2. Makikita po natin dito, of course, in the screen, 32.21 yung 2018 na figures natin. And if we go back here sa global na remittance po, excluding China, mga nasa 462 billion yun. So we may make the calculations here, but I'm not totally sure, but we can, I think, find a way to calculate this. So 462 billion, right? So babalik tayo dito, 32.21. Okay, let's press that. 2.21 divided by 462 billion times natin ng 100. And that would be ang Philippine na mga remittances, excluding China, nasa 7% po ng global na remittances po. Last year, yung sa world record nga po na 462 billion, excluding China, nasa 7% ang ating naiambag ng ating mga OFW sa total po ng mga remittances. So ano pong inyong mga comment dito mga ka-U3? Do you think this is a good news or not? What can you say about it? What are your thoughts? At kaya nga po, tinatapon po namin sa inyo ang question na ito, U3 question of the day. Ano po ang masasabi ninyo sa record high na remittance sa mga developing countries, kabilang na ang ating bansang Pilipinas? So, comment lang po kayo mga ka-U3 sa inyo pong mga opinion, pananaw, any concerns, any questions po. Lahat po ng mga mensahe ay amin pong binabasa. Dahil syempre, we're encouraging debates, we're encouraging discussions po sa atin pong mga topics dito po sa Usap Usap University. And if it's your first time here, please do not forget to click thumbs up. Dahil yan po nagbibigay sa amin ng lakas na magpatuloy po on our daily show. And also for latest updates,
real-time updates, please click subscribe kung hindi niyo pa po napipindot yan. And also there's a bell button there dahil marami po kaming updates po sa inyo araw-araw. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR ng Usap Usap University mga ka-U3. Maraming salamat po at kita-kita po tayo sa next episode. Paalam! Mga ka-U3, if nagustuhan niyo po yung ating episode po ngayon tungkol po sa remittances nga po ng mga foreign workers, mga migrant workers noong 2018, ito po ay finding po ng maraming pong mga financial institutions na ito nga po ay record high for last year. And I would say na tinitinan po nila ang momentum dahil po last year din nga po, yun din po ay mataas din po ang naging record nga po ng mga remittances. At kabilang na dito sa figure na ito, ang around 6.9% po ay ng mga contributions ay nagmula sa mga OFWs po. So ano pong inyong opinion? Comment lang po kayo. If you like this video, click thumbs up. Also, please don't forget to click subscribe for more details and for more updates. Maraming salamat po and see you on our next episode. Paalam po!